hiningan ng isa. Namin po, babalik ko lang po ang ating first hiningan. Makatingin ang second hiningan. Timer ready. Second meeting number is the number 7. Inside the Isabel, September 5, 2024, Red Moon Road, and the numbers 04 and 07. Congratulations po sa lahat ng number. Pumuli sa Gastar National, kasabi, Research ko, yung road sa Capitol. Maraming salamat. Official draw result for September 5, 2024. Tapos na ang drawer. Numbers 4 and 7. 4 and 7 is out order. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. Isiya sa puso